kaludi, nandito na tayo. Mga ka-tribo, dito tayo ngayon sa seaside. Ayun ang one shot. Ayan. Nandito ngayon tayo sa kaulod sa guys. Ganda. Wow, look at that. Woo, woo. Mga tribo, look at the park. The seaside. Look at that. Alright. Yeah. Oh, ganda ng park. Wow. Oh my gosh. People chatting. Seaside. Sea floor. Let's see floor. Guys, oh. Yeah. See. Yung mga nature lover dyan. Oh, look at that. Tung. Ha! Thank you, Lord. Magandang boat. Oh, look at that. Oh, the tower. Yeah. Jogging for more. Let's go jogging. Hoorah! Look at the stone. The big stone. What's that? Yeah, boy. Look at that. Park. Very nice park. I've got here. It's very nice park. We're going now. Ooh. Look at the view. Look at the mountain view. What's that? Yeah. Already there. Take a picture. Yeah. Yan mga katribo. Ayan lang naman yung
Wanchay! Ayan na, Wanchay! Yung convention. Oh. Guys, papuntang harbor ang ating destinasyon. Sarap! Kailangan guys. Ayun, may park pa yun sa taas. Oh. Ha? Saan ka pa? Oh. No bro, ganda ng toilet nila rito. Oh. Ang ganda. Mismo. Panis. Oh, diba? Oh. Toilet. Nandito tayo mga restaurant niya mga katribo. Ano, daming restaurant. Hindi ko alam kung ito yung grass. Wow. Look at that! Oh, God! Ganda! Ayan na yung ano, yung nakikita natin doon sa kabila. Ayan yung tunnel. Ayan guys. Oh. May coffee. Ano pa rito guys? Oh. The best! Oh, grabe! Saan pa? Ito yung last. Ito yung last nila. Oh, guys. Yan yung last ng harbor nila. May ginagawa pa yung pupuntang ano. Ayun, papunta doon sa kabila. Sinarado muna. Oh. Diba? Sa dulo. Doon. Ayan, ganda. Sa ferry. Yan. Yung bato-bato. Tayo. Ayan, hanggang sa muli. Peace, salute, and bye-bye guys.